Lapit lagi sa mga handrails at huwag sasandalan na magkabilang pintuan. Bigyang prioridad na makaupo ang mga senior citizen, buntis sa kapansanan at magulang na may kargang sanggol. This is for the international actor, and the prize is a return flight to Sydney, 2 weeks accommodation, and a choice of selected workshops at TAFTA Australia. And the winner is Christian Apollinario. Thank you so much for the judges for recognizing me as the best international actor. I am a para dance sport athlete, and that's what's the story of the complicated dance to the Wheel of Life is all about. It's about having or finding your purpose as a person with disability. And we always need to believe that there is ability despite having disability. What we need to do is just to have support, encouragement, and love to all those people around us. And we can continue to grow as an individual with diverse and inclusive mind. With all those support that you have given to us, we can make things possible. Thank you so much, representing the Philippines. Thank you. Naimbitahan kami sa Focus on Ability Film Festival 2018 sa Sydney, Australia. And luckily, I received the award as Best International Actor for our film, Magulong Sayaw ng Buhay. It's really an overwhelming experience for us to be part of that film festival. So, panibagong experience, bagong recognition, pride of the country, or you uplift the dignity of the PWDs. Ako si Christian, Ian Apollinario, kung tawagin ng mga kapamilya ko na makakilala sa akin. Panganay sa 7 magkakapatid. Nagkaroon ako ng polio nung ako ay 1 taon at 4 na buwan pa lamang. Nagtatrabaho ako sa isang international bank sa Makati
At awa ng Diyos naman, nakaka-survive naman araw-araw. Sabay na kami ganyan. Nakatira ako sa isang hindi pa masyadong kilalang isla sa Binawan ng Rizal. Kung tawagin siya yung Talim Island. Nasa gitna siya ng lawa ng Laguna de Bay at 40 minuto ang biyahe mula Calamba or 2 oras mula naman sa Binawan ng Rizal. Siyempre, ang means of transportation kapag pupunta ka sa amin ay bangka. Pag-uwi ako sa Talim, medyo mahirap. Kailangan mag-transport public utility vehicle. It's either bus, jeepney. Tapos pagdating mo ng Calamba, magta-tricycle ka pa. Pero kapag naman nandun ka na sa bangka, iba na yung experience kasi nga, alam mong pauwi ka, masaya ka na. Siyempre, gusto kong explore yung lugar, bagong bansa, bagong experience. So, lumabas ako para kumain. I wonder, may mga rampa sila doon. May mahinig kang parang signal. Yung pala yun ay yung mga signal light doon sa kanilang stoplights. Most likely, para yan ay, siyempre, doon sa mga kapatid natin na person with disability na hindi nakakita. So, every time na marinig nila yon, alam nila kung kailan sila tatawid. And most likely, yung mga ramps nila, hindi lang siya basta ramps. May braille din sila doon. First day mo, hindi mo alam kung anong gagawin mo, wheelchair mo mula hotel hanggang Sydney Opera House. Ang layo-layo. Wheelchair ka, pagod yan. Pero, what a nice experience. Parang hindi ako nangangarap na nasa Australia pala talaga ako. Pagdating mo ng hotel, since ang kwarto namin sa kabilang wing, syempre doon ay may hagdan, may stairs, meron silang lifter na nakahanda doon sa side. So yung lifter na yon, push mo lang siya, press mo lang yung pagpasok mo, press mo lang si button, bababa na siya. Yung pinrovide na room sa amin ay yung pinaka-wide yung CR. As a person with disability, number one priority sa isang lalakbay ka, kahit saan event ka pumunta, ay yung comfort rooms. Makikita mo yung taxi nila. That is a wheelchair taxi. Yun yung taxi na nakasakay ka sa wheelchair mo. Tutula ka lang nila, may rampa siya. Tapos yun na, steady ka lang sa likod. Place ka na doon. Punta ko sa Sydney Central Station. Bumili ako ng Opal card.
Sa Sydney Central Station, meron silang platform for every station na pupuntahan mo. And yung designated platform na yun ay accessible for persons with disabilities. Sakay ka lang doon, pag hindi mo alam, tanong ka lang doon sa mga gwardiya, dadaling ka nila doon sa tamang platform. Meron silang provided na ramp doon sa designated area na inalots for persons with disability. Tapos yun, very smooth lang yung travel ko papunta ng Darling Harbour. Isa sa hindi ko makakalimutan experience ng pagsakay ng bus ay yung alam na ng driver yung gagawin niya pag merong pasahero na persons with disabilities, as well as dun sa mga tao na kapwa mo pasahero, hindi mo sila makakitaan na naiinip sila kasi nga nandun ka, bagkos alam na nila na kailangan kanilang antayin na makasakay. Kasi nga bababa si bus driver yung maglalagay ng ramp, then si bus driver din yung magtutulak sa'yo sa loob. Siya din yung magbibigay sa'yo ng mag-i-explain sa'yo kung paano gamitin yung allotted na seat for persons with disabilities na mismong na doon sa may gitna nung kanilang bus. I also tried to experience Sydney by simply using my wheelchair while roaming around the place. And makikita mo, every establishment may mga logo sila na nakalagay. Signage for persons with disabilities. Saan ba yung accessible elevator? Saan yung daan? Saan ba yung may hagdan? Saan ba yung mataas? Saan yung tamang way para makaraan ka? So yun, susundaan mo lang yung mga arrow, yung signage, logos. Para masabi na, eto, society to, di mo po problemahin na lumibot sa isang lugar. Kasi nga, alam mo na yung lugar na yun ay very friendly for persons with disabilities. Out of the country ako, pero, hey, kailangan ko ba? Parang ang saya-saya ko naman kung aalis ako dito. Parang ayoko nang umuwi. Parang gusto ko na magstay dito forever. Tanggap na tanggap ka nila. May makakita kang tao sa daan, pagtanungan mo, yeah, they're willing to help. Pag naligaw ka, they're willing to assist you. They even tell you, hi, can we help you? Can we push you? Or what can we do to help you? Do you need any assistance? So, ganun sila ka-friendly. Ikaw, bilang isang tao, bilang isang human being, maramdaman sa sarili mo na parang ito yung ideal place for persons with disabilities. Sa Taronga Zoo, kahit PWD ka na naka-wheelchair ka, yung buong lugar na yon mapupuntahan mo. Kahit pasabihin na medyo may pagka-rough road na yon, pero madadaanan pa rin ng wheelchair. Yung mismo, gusto mo makalapit sa kangaroo, meron din yung daan nila, the space wide. And ang isa sa pinakamagandang ginawa namin doon sa Taronga Zoo ay yung pagsakay namin ng Sky Safari. Yung pagkakagawa noong cable car nila, designated din. Parang sinukat for persons with disabilities na ipapasok lang si wheelchair, kasya ka. Kasama mo yung mga ka-team mo o yung mga kaibigan mo, yung friends mo. Parang pakiramdam mo, hey, hindi ako kaiba kasi nga, diretso lang akong pumasok ng cable car. Thank you. Take a photo. Thanks. Alright. Nung ma-diagnose ako ng poliomyelitis that's 1 year old and 4 months, nakakalakad na ako nun eh. Suddenly, binawi sa'yo yung kakayahan mong maglakad. And then, habang lumalaki ka, parang iniisip mo sa sarili mo na, hey, ano ba yung buhay na meron ako habang papalaki ako? Oh, I know, nandito pamilya ko, nandito pa ako sa poder ng family ko. And then, ano nangyari sa akin? After, dito na lang ba ako? Parang, yung mundo ko ba dito na lang sa isla, sa Talim Island iikot? Eh ako hindi eh. Ang buhay ko, bilang isang tao, gusto kong umalis.
Gusto kong i-explore yung sarili ko. Gusto kong hanapin yung buhay na meron ako. Kasi anong mangyayari kapag wala na ang nanay at tatay ko? Pag walang akong pamilya nakapalibot sa akin para sumuporta. And that's why I try to be independent. So, nung nag-college ako, ayaw nila akong pag-aralin, but then I insist mag-aaral ako ng college. Pagdating ko ng college, school, walang elevator hanggang 4th floor. Hihingi ka ng tulong, assistance, dun sa mga klase mo para iakyat ka sa taas, maka-attend ka lang ng school mo. And then later on, same thing, akala mo okay na kapag nakatapos ka na ng schooling. Yun, challenge pa rin pala kasi nga, pag pumasok ka ng trabaho, medyo malayo pa yung tinitiraan ko dati sa location na tinitigilan ko dito sa Makati. So, punta ka, sakay ka ng MRT. Siyempre, bago ka makasakay ng MRT, may sirang elevator. So, you need to ask assistance. Paano pag walang gwardiya? Hingi ka rin ng tulong dun sa mga passengers na dumadaan doon na, hello po, pwede po bang patulong ako, paakyat po ako sa taas. Kasi kailangan ko pong sumakay ng MRT, LRT, palilipat pa po ako doon. Pakapanan mo ka parang, hello, lahat yata ng hiya sa katawan, nilamon ko na para lang magawa ko yung mga bagay na yun. Para lang mapatunayan ko sa sarili ko na, masabi ko lang sa mga gulang ko na, eto talaga, kinaya ko. Kasi sila yung unang-unang tumututol na ayaw nila eh. Ayaw nila mapalayo ako. Pero ako yung matapang. So yun, kahit ano nangyari, nilalamon mo na yung hiya, awang-awa ka na sa sarili mo, umiiyak ka na, yung parang on that moment na alam mong hiyang-hiya ka, gusto mong umiyak, pinipigilan mo kasi nga, kailangan mo siyang gawin. Lipat ka, hagdan, sobrang delikado, lilipat ka sa kabilang stasyon ng tren, hagdan pa rin, makasakay ka. Tapos, meron pang makikipag-unahan sa yung pasahero, pagsasakay ka, sabihin natin allotted for persons with disabilities. Pag nakita ka na una sila doon, hindi naman sila umaalis. Mga pa rin. Ikaw, yun, parang, sige, siksikin na lang kita dyan. Okay na, dyan ka na lang. Basta, allotted for PWD dito ako, ito yung pwesto ko. Another experience sa bus. Ang tataas ng bus natin dito eh. Papasanin ka. Tapos, may signage na nga na for persons with disabilities, for pregnant women at saka for elderly. Pero, mangyayari, hindi pa rin sila lumilipat. So, may tendency na yung pumapasan sa akin, doon ako, sa may likod ako napupwesto. Ano pa ba? Sa jeep. Jeep, pag nakita naka-wheelchair yung sasakay, tapos, mabilisan sila. Hindi sila mag-stop. Kasi nga, feeling nila mabagal. Pinagpapasalamat ko na lang kasi nga hindi naman banda-banda mag-aantay ka pa rin. May papara naman sa yung jeep. Taxi. Pag gabi na hirap kumuha ng mga mag-book ng taxi. So, mano-mano magta-taxi ka. Ang kalaban mo ulan. Pagkat hindi ka nababasa ng ulan, bihirang-bihira ka makakuha ng taxi na paparahin ka, na sila mismo yung titigil sa'yo hanggat hindi ka pa talaga nababasa sa ulan. Ang mangyayari pa doon ay, sir, malayo po yun, plus 50, plus 100. Pero dahil nga gabi na at medyo delikado, papatusin mo na yung plus 50 or plus 100 or kesyo magkano pa yung ipatong nila, makauwi ka lang. Pagdating naman sa mga malls sa Pilipinas, sabihin natin, meron talagang accessible na mall sa Pilipinas, pero meron ding hindi accessible. Meron ding hindi accessible na restaurant. Gusto mong mag-CR, ang tataas ng kanilang lavatories, ang tataas ng kanilang urinal, tapos ang sikip-sikip ng pinto. Tapos, ang ginagawa nila kapag merong sign PWD, allotted for PWD, CR, pagpasok mo, punong-puno ng mga panglinis, mga scoba, panglampaso, doon nakalagay doon sa CR ng persons with disabilities. Alam mo ba, pag isang beses nagtanong ako, ang sagot nila sa akin ay, sir, bihira lang naman po kasi yung PWD na gumagamit ng CR pag nagmomall. Tsaka pirang-bira po yung PWD na nagmomall. Tapos, parking. Imbis na, for persons with disability yung park, di ba? Mangyari, may nakapark na motor. O kaya may nakapark na ibang kotse. Tapos sila pa yung magagalit. Pero, on the other hand, alam mo naman, may positive side. Kasi nga, may magbabago at may pagbabago ka namang nakikita. Napakalaki ng impluwensya nung paraan ng transportasyon sa isang tao.
Doon kasi nakikita natin, mapababae, mapalalaki, bakla, tomboy, anumang kasarian mo, pagsakay mo sa transportasyon, pare-pareho na kayong commuter, pare-pareho kayong pasahero. Pero nagiging kakaiba siya kasi pag may kapansanan ka, hindi mo maramdaman na in ka doon sa mode of transportation. Kapag maayos na yung transportasyon sa Pilipinas, doon na yung maramdaman na equal opportunity for all. Kahit may kapansanan ka kapag maayos yung transportasyon, yun, magkakasama tayo, ugnay-ugnay tayo, iisa tayo. Kapag umuwi ako, masasabi ko na yun yung pinakamasayang moment. Hindi ako palagi umuwi. Minsan buwanan, minsan 6 na buwan, nandun lang ako sa Makati. Mapayapa ako kapag uuwi kasi nandun yung pamilya ko na nag-aantay sa akin. Magulang ko, mga kapatid ko, mga kamag-anak ko. Naiibsan yung panahon or yung oras na ginugol ko para sa hirap sa pagtransportasyon. Pag nasa bangka ka na, iba na yung experience. Masaya ka na kasi alam mo may nag-aantay na pamilya sa'yo. Alam mo nandun sila. During that time, walang elevator. Anong gagawin ko? So may mga pasahero, kapwa mo commuters pass by, you will ask assistance, you will ask for help. Then since sabi nila nagmamadali din sila, mga naka-uniform din naman talaga sila, baka malali din sila sa trabaho. Wala. So ako, tendency, papaakyat, 7 baitang 8, second floor, kinapang ko siya. Then pagdating ko doon, tsaka humingi ng assistance na pwedeng pakiakyat yung wheelchair ko. Alam mo yung experience, nakakapanlumo. Nakakapanlumo siya na nakaka-down ng dignity ng isang tao kasi nga, ikaw bilang isang tao, you're a person with disability pero kailangan mong maranasan lahat ng hirap. Gusto mo lang naman mabuhay, gusto mo lang makatulong sa pamilya mo, gusto mo magtrabaho ng matiwasay. Pero pagdating doon, yung mga ganong moment, parang napakasakit isipin na, oo nga, doon lang sa pamamagitan ng mga ganitong bagay, ma-hamper na yung pag-grow mo as an individual at mismo yung dignity mo bilang isang tao ay bumababa. Yung self-confidence mo, self-esteem mo, bumababa siya. Ako, strong person ako kaya I took that opportunity or I took those negative events as a positive challenges for me. Paano pag sa iba? Paano dun sa ibang PWDs na gusto lang din na hindi ganong kalakas yung personality na, ay, bukas kasi naranasan ko to, hindi na ako papasok magtrabaho, hindi na ako mag-aaral, ayoko nang magtrabaho, ayoko nang pumunta ng opisina, kasi nga, yun, hiyang-hiya na ako. Pag pauwi ka naman, so walang tren. FX, pipila ka ng FX. So pag pila mo ng FX, gusto mo nang umuwi kasi gusto mo na magpahinga, ang gagawin mo, ibabayad mo yung wheelchair mo dun sa FX. Yung buong likod ng FX plus 1 ka. Kasi nga, sabi nung driver, nasakop mo yung isang yung isang hilera. So, ibayad mo na lang siya. Kasi sabi nila ay nakakahiya sa ibang pasahero. Kasi, parang naka-experience ako na may nakasabay ako na sa ano ba yan? Nakaharang naman yung wheelchair mo. Pero may makakasabay ka din naman na okay lang sa kanila, na tumatama sa kanilang wheelchair. Nabago yung shift ko, pumasok ako na madaling araw, so ilang buwan din naman na ganun, okay lang naman ako. May lumapit sa akin na isang lalaki. Sabi, tutulak niya ako, ipupush niya ako. So, pinush niya ako. Akala ko talaga tulong. Tapos mamaya, sinabihan ako ng, kung ayaw mong mamatay, kung gusto pang mabuhay, ibigay mo sa akin yung pera mo. Hold up na pala. So, as a person with disability, syempre, anong uisipin mo? Unahin mo yung buhay mo. Di bali nang mawala si pera mo. And ang kahirapan pa rin, wala akong cash. Nasa ATM. Dinala niya ako doon sa ATM machine, hintayin niya ako maka-withdraw. So, hindi rin ako makasigaw kasi nga may nakatutok sa akin patalin. Anong mangyayari? Anong ipanlalaban mo doon sa mga ganong pagkakataon na ikaw nga, wala kang laban as a person with disability? Kaya nung mapunta ako ng Australia, ilang araw lang yun, wow!
eto, kakaiba. Parang yun nga, ayoko nang umuwi. Parang dito na yung parang eto na yung forever, dapat dito na lang ako. Yung mindset ng tao, wala kang aalalahin na pag may nakitang PWD na pukutsain ka or titingnan ka ng mula ulo hanggang paa o nakaupo ka dyan or bulag ka. Sobrang sensitized na sila doon sa persons with disabilities. Never mo may experience na nadidiscriminate ka. On the other hand, nandun lang ako. Isa lang akong turista. Kahit gusto kong manatili sa lugar na to, ito yung pinapangarap kong lugar para sa PWD. Hindi ko kailangan i-embrace ng buong buo. Kasi alam kong uuwi at uuwi ako. At doon sa lugar na pinanggalingan ko, alam ko na kahit hindi ganun kaganda ang infrastructure, hindi ganun kaganda yung accommodation, hindi ganun kasensitize ang tao kapag nakakita ng persons with disability o taong may kapansanan, ang magagawa mo na lang ay kumilos, umasa, mag-advocate, na baguhin lahat-lahat. Para in the end, siguro sa mga susunod na henerasyon, bilang ikaw, nakaranas ng mga ganong experience at nakita mo kung paano ang kaibahan sa ibang bansa at sa iyong sariling bansa, ikaw na yung gagawa ng paraan para makita ng gobyerno, ng society, ng ating komunidad na eto nga, kailangan natin magbago para sa kapwa natin may kapansanan at para hindi nila maranasan na sila ay kaiba at para sabihin tayo ay pantay-pantay bilang isang mamamayan. Yung mga naikwento ko ay mangilan-ngilang pangyayari sa buhay ko na naranasan ko kung paano na ituring na hindi maganda ang isang persons with disability. Pero hindi ibig sabihin nun na nilalahat ko na. Kaya nga, sabi ko nga, nandito tayo sa ating bansang Pilipinas, mas i-embrace ko yung bansa natin sa pagbukas ng bagong oportunidad sa pagbabago in terms sa accessibilidad para sa taong may kapansanan. Wala akong intensyon na ikumpara ang kagandahan ng Australia sa bansa natin. Sinasabi ko lang yung mga bagay na alam ko, naranasan ko, na dapat hindi nararasan ng isang taong may kapansanan sa pang-araw-araw niyang pamumuhay. Pag sumasakay ako ng bangka, parang ito yung mode of transportation na pinaka-angkop para sa akin kasi hindi ko nararamdaman na may kakaiba, may feeling na may kapansanan ka, meron kang kaibahan sa ibang tao. Kasi eto, nandun ka, pag sumakay ka ng bangka, katulad nito, nandyan lang kayo, magkakasama kayo, nakaupo kayo, nag-aantay kayo, uwi kayo sa pamilya nyo. Ang mangyayari doon, alam mo may uuwian ka, pamilya mo. At yung pamilya mo, hindi ka tuturing ng ibang tao. Yung pamilya ko yung pinaka-accessible na lugar para talaga sa akin. Oo, at home ako sa Australia. Pero mas at home ako sa Pilipinas. Mas at home ako sa pamilya ko. Kasi alam ko, yung pamilya ko, yung mga nakakasama ko, yung mga tao na nakakilala sa akin, sila ang totoong tao na nagbibigay sa akin ng pantay na aksesibilidad.